patay na virus, isang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, panamerictum, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bidanan dito na sa inyo. Ito ang Amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing for i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing For lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega Egg, Multi-Bake, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing For ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing For i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Doc Joey Betito, helping people to heal. Natuna galing dama ang real deal. Amazing For Limousine, Mega Up, Multi-Fun, Mega 1. Lakas ang katawan ngayon ay abot kamay na. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Moriel Marmol, taga Purok 5C, San Roque, Daraga, Albay. Nung una pong akong may karamdaman na
gallstone, pumunta po ako dito kay Doc Joey Bitito para po uminom ng mga product po ni Doc Joey. And then, after that po naman, nung anak ko naman po ang ma-find out na last year, March 23, na-find out po na sobrang doble yung sa SGPT niya. Kaya po, pumunta ulit ako dito para din po painumin yung anak ko ng Amazing 4 po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nag-follow up po ulit kami ng blood chem ng anak ko. Salamat po. Thank you po sa Kipapagad po. Dahil ngayon na March 23, ika-1 year po na ng anak ko. Nag-back to normal na po yung GPT ng anak ko. Kaya salamatan po. Pero kahit na ganun din po, kahit paunti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na paistapin mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat dyan, na mayroon pong mga siyempre po, tao baga tayo may nararamdaman, huwag na po kayong magdalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito, katulad ko din, isang nanay na, ayan, ang nanay po, baga kahit anong mangyari, basta ang anak super po baga ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina, kasi wala na yung papa ng anak ko. Salamat po. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor, consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng Amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan na, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect mong sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na.
Dati dugo ang inihingi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di agad. Hindi, 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung liit ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihip ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako, sir, kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. dinaramdam. Okay, sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nang uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang amazing 4. And one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing. At ngayon po, 1 month pa lang, ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Betito page, i-like lang ninyo or follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother nakainom na rin.
at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, yung time na pumunta ako kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Eh ngayon, sexy ka na. Yan. Sabay tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, napabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Okay, good day mga amazing people. Meron tayong panahon ngayon na naging pasyente po natin ng ating opisina last year, June 17. So 1 year na. At tinulong sa atin kasi nga po siya ay mataas ang sugar, 450. Mataas din po ang blood pressure, nasa 140/90. At medyo yung kanyang labi, yung dila niya, yung mouth niya, medyo sabi mo nga, manhid na pati mga kamay. So, tinulungan po natin, pinainom natin ang ating mga amazing products, yung Amazing Pork, yung later on yung Mega One. At after less than 3 months po, nag-normal lahat. So, pakikwento po sa ating madam kung paano po ang nangyari. Ako po si Vilma Orbilinasol ng Kamalig Albay. Pumunta po ako kay Doc ng last June 17, 2023. 2023. Kasi po manhid na yung mga hindila ko, tapos kamay, paa. Siyempre, takot na ako doon. Opo, siyempre, isa lang ang buhay. Tapos nung magpa-check up po ako, nalaman ko na Ang sugar. sobrang taas po na ng sugar ko. Umabot ng 450. Tapos ito lang po yung ininom ko, Amazing Pork. Sa loob ng 50 days, nag-normal. Nagpa-blood, blood sugar. Na po, 91 na lang sugar ko. 91, which is very normal. Tapos, after 2 weeks naman, balik naman ulit ako, nag-100. Yung pangatlong pa-blood, sugar, okay na. Hanggang ngayon, 90. 19. So, talagang Amazing talaga. amazing talaga. Kasi 454, usually po yan, karamihan dyan, pinapag-insulin na. Pero sa iyo, walang insulin, wala nang gamot na iniinom. Kaya po siya bumalik sa atin ngayon, bumili ulit ng ating mga produkto natin. At ginagawa niyang maintenance, pati yung mother niya, pinapainom na rin. Ilan taon na si nanay? 79. 79. Buong pamilya na po, pati yung anak mo ata umiinom din. At saka ito. Pati yung apo mo, umiinom na rin. So lahat ay umiinom na sa buong pamilya. So ano po masasabi mo sa ating nanonood at nakikinig sa atin ngayon? Ano po ang may re-recommenda po ninyo sa kanila? Ay, kami naman na rin po ng ng Amazing Pork. Or pwede rin ako nga, may gawa na lang kayo kasi maintenance ko na lang. Opo. Pero kailangan po kailangan yung binawan mo sa akin, Ginawa mo. hindi ko yun Kailan ginawa mo? Hindi ko ginawa. Tapos Opo. ang ginawa ko lang, hindi ako kumain ng kanin na yung white rice, brown rice, rice. tapos yung saging. Saging. Oo. Kaya madali ako Recover. ako. Opo. Yun So lang kailangan pa rin po yung diet, Dahil a little yung of mga bawal exercise, ko, yung mga dapat bawal, huwag hindi gagawin. kakainin. Hindi ka- Para madaling makarecover.
plus yung Amazing 4 natin, Mega 1 plus prayer. So, mabilis po ang recovery ni Madam Belma. So, salamaton sa iyong magandang testimonya. Sana po yung ating mga nanonood sa atin ngayon, kung saan man po kayo, kahit nasa ibang lugar kayo, pwede po kayo maka-avail ng ating mga amazing products na galing sa Amerika. At pwede po rin po kayong mag-order through online. So maraming salamat, magandang araw, and God bless. Welcome. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kumplitong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong doon ugat sa liong, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube. CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Ayun ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit,
pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo na unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat po, and good health. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nagdigdig at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. May high blood. tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahil 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo, 1 month lang, may magayunang nangyari na. nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamo mga may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Betito. Tayo ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Kaya Na nakakatulong. sa ating kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang tigilan. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards na kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Okay.
Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Kasing Diyos, marahay na pagkabanggi po sa gabos, nagdadangog, of course, sa DCGB Radio, at sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live, sa Doc Joey Bitito Facebook page, at pati na rin po sa DCGB News online page. Asayan po, sa ngalan po ng ating CEO ni si Doc Joey Bitito, mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President kay Ma'am Andy Tito Princena, and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Padalonia. So ako po muli, si Miss Angel Garcia, ang makakasama po ninyo ngayong araw sa programang ito. So ayan po, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran na handog sa inyo na nag-iisang Doc Joey Bitito. So ayan po, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, sa lahat po na may mga problema sa kalusugan, iba't ibang klaseng karamdaman ang sinasuffer or pinagdaraanan nyo po ngayon, pwede po kayong pumunta sa office ni Doc Joey dahil libre lang po ang consultation sa kanya. So wala po kayong babayaran pagdating sa consultation. At ang aming office po ay located po ito sa Purukwan, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, Albay. In front lamang po kami ng Central ng Pilipinas. So, kapag may nakita po kayong green building, yun na po yung office ni Doc Joey Bitito. And then, nagbubukas din po ang aming office from Monday to Saturday, from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. po yan. Kaya po yung mga pasyente naghahabol pa ngayong araw, ay pwede po kayong pumunta dito sa aming office hanggang alas 7 ng gabi. And then, pag Sunday naman po, minsan po ay open dito sa Cabangan office, half day, from 8 o'clock a.m. until 11 o'clock a.m. And then, pag half day naman po, from 1 o'clock p.m. to 5 o'clock p.m. ay andyan po sina Doc Joey sa Dorotea Resort and Spa, which is located naman po yan sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, ayan po, sa lahat po naghahanap ng mga venue for your wedding, seminars, birthdays, or any occasion, pwede po kayo mag-book sa Dorotea Resort and Spa. Hanapin nyo lamang po ang Facebook page ng Dorotea Resort and Spa. At sa lahat po na gustong mag-swimming, pwede din po kayo doon sa Dorotea. But, again, to make sure na andyan talaga si Doc Joey sa Dorotea Resort and Spa kapag Sunday, kasi minsan pag may ginagawa dito sa office, minsan busy ay hindi sila nakakapunta, pwede po kayong mag-message kay Doc Joey sa kanyang mga personal account sa Facebook. So, una na po, ang personal account niya, yun po ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At po dyan, meron pa po siyang second account. Yun po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, ayan, kung medyo nahihirapan kayo kasi medyo mahaba yung isi-search, pwede po naman ninyo i-search yung aming Facebook page na Doc Joey Bitito. Again, pumunta lamang kayo sa inyong mga Facebook account and then i-click ninyo yung search bar, at hanapin po ninyo ang Doc Joey Bitito. So, doon po lahat naka-upload, lahat ng mga clients na pumupunta dito sa amin araw-araw, at yung mga pasyente pong natulungan namin na may iba't ibang klaseng karamdaman. At pati na rin po, yung mga produkto namin, yung mga benepisyo ng produkto namin, ay naka-upload din po doon sa Facebook page namin. Kaya kung gusto niyo po talagang magkaroon ng insight sa ating mga produkto, pwede nyo po iyon i-search at mag-scroll up kayo or scroll down kayo doon. At kung gusto niyo naman talagang ma-one-on-one si Doc Joey, kung may mga katanungan po kayo about sa inyong mga health problem, and then dito po sa ating mga produkto, pwede naman po kayong pumasyal dito sa aming office. Anytime po yan, from Monday to Saturday. Kaya po sa lahat ng may mga karamdaman,
anumang klaseng karamdaman po yan, ay bukas po ang opisina ni Doc Joey para po tumulong sa inyo. And ngayong araw po, ay mayroon tayong mga bagong pasyente pumunta dito sa ating office. So, una na po dyan, si Ma'am Winifreda Martinez, 49 years old, from Rimbay, Legazpi City. Isa po siyang barangay worker. So, siya po ay may eye problem, malabo na ang mata niya. Meron din po siyang high blood at nagme-maintenance na po siya ng kanyang mga synthetic drugs for how many years na. At meron din po siyang heart problem. Tapos, nagpa-quantum analyzer po si ma'am kanina dahil gusto niya pa po malaman kung ano ba yung iba't iba niya pang karamdaman sa katawan. So, ito po kasi sa aming office, kung wala pa po kayong mga existing laboratory result or examination, pwede po kayo dito sa amin mag-quantum analyzer. So, yun po ay for only 100 pesos lamang po ay makikita na natin kung ano ba yung may mga abnormalities sa katawan ninyo na dapat po ninyong pagtuunan ng pansin para po hindi na po lumala later on yung mga karamdaman ninyo. Again, sa wala pa pong mga laboratory result, pwede po kayo dito sa aming office pumunta para po magpa-quantum analyzer for only 100 pesos lamang po yan. At meron din po tayong bagong pasyente, si Ma'am Liliani Martinez, 52 years old, taga Sagrada, Rapurap, Albay, at isa po siyang OFW sa Saudi. Ang problema niya naman po ay masakit ang kanyang tuhod, medyo nanghihina na siya, lumalakad siya, tumatayo siya ng matagal, medyo po yung sumasakit yung tuhod niya, at meron din siyang ubo na halos ilang buwan nang hindi po natatanggal. Bukod po dyan, hirap din po siyang matulog. So, parang gabi, pinipikit niya lang yung mata niya, pero hiramdam niya, gising pa rin po siya. Tapos, meron po siyang eye problem kasi namlalabo na po yung kanyang mata. So, ito naman po ay refer ni Ma'am Concepcion Martinez dahil ito po ay ang kanyang anak. So, ito po mga produkto natin, lalong-lalo na po yung mga OFW na talagang workaholic. Grabe yung kasipagan nila, grabe yung trabaho nila sa ibang bansa at medyo kiramdam nila yung health problem ay yung katawan nila bumabagsak na, humihina na. Pwede po ninyo itong inumin, itong mga produkto ni Doc Joey, napaka-amazing dahil po ito ay mga natural food supplement na makakatulong po para mas palakasin yung katawan ninyo at maiwasan po yung magkaroon kayo ng iba't ibang klaseng karamdaman. Lalo na po yung mga OFW, nasa malayong lugar, nasa ibang bansa, nagkasakit sila, wala sa kanilang pamilyang daramay kung andun man sila sa malayong lugar. Kaya dapat po sa mga nagtatrabaho sa malayong lugar, walang kapiling na pamilya, ay pangalagaan po ninyo yung sarili po ninyo. At may bago rin po tayong pasyente na pumunta ngayong araw, si Ma'am Janet Madronio. So, siya po ay 47 years old from Anislag, Daraga, Albay. So, si Ma'am naman po ay ang health problem niya ay sumasakit yung kanyang tiyan. Parang bigla-bigla na lang daw sumasakit yung tiyan niya or dito sa part ng puso niya. Tapos, ang inabil niya kanina ay yung bronze package which is 7,000. So, after this, sa next purchase niya po, ay meron na po siyang 20% discount. Dito po kasi sa amin, sa office namin, ay meron po kami mga packages na tinatawag para po kayo ay maka-enter dito. At once po na obtain na ninyo yung qualification, na-obtain na ninyo yung qualification para makapasok sa isang package, pwede na po kayo bigyan ng card at meron na po kayong matatanggap na discount
sa inyong susunod na pag-purchase. So, siya naman po pala ay refer ni Sir Rodolfo L. Aseco. So, ito naman po, si Sir Rodolfo ay pasyente po natin dito na may prostate problem. So, siya po ay nakacatheter na always kasi hindi niya na po napipigilan yung pag-ihi or minsan naman po ay hindi na po siya nakakaihi. Kaya po linagyan siya ng catheter. At nung nakaraang week lang po ay pumunta siya dito kay Doc Joey para po magpakonsulta and of course makainom na rin po nitong ating amazing products. At nung nakainom na siya, refer niya naman po yung kapatid ng asawa ng anak niya. Kaya naman si Sir Rodolfo ay meron na po siyang commission na 1,050. Dahil kapag kayo po ay nakapag-refer, for example, ako, member na po ako dito sa office ni Doc Joey at may isang na-invite ako na refer dito sa office ni Doc Joey na makapag-avail itong ating amazing products. But for example, nag-avail siya ng bones package which is worth 7,000 pesos. So ako po bilang referrer ay may matatanggap po akong 15% which is 1,050 pesos. Kaya po, kung kayo po ay may problem financially, yan, pwede kayong pumunta kay Doc Joey kasi matutulungan niya po kayo kung paano po kayo magkakaroon ng negosyo na sabihin na natin, walang linalabas na malaking kapital. At kung may mga health problem kayo, hindi pa kayo matulungan ni Doc Joey kasi yung maaaring kitain ninyo sa tig-refer ng tao, pwede na po yun i-convert sa mga iinumin ninyong kapsula para at least libre na po yung iinumin ninyo. At kinakongratulate natin po pala si Ma'am Christine Biagan kasi yung refer niya na si Ma'am Joanne Lorilla na 30 years old at kong Legazpi City na may bukol sa breast ay nakapag-member na po ngayong araw. So, nabuo niya na po yung qualification kung paano po makaka-member doon sa bronze package. So, una kasi, I think nasa 2,000 lang yung pera ni Ma'am at ngayon bumalik siyang ngayong araw nag-avail siya ng 5,000 worth amazing products. Kaya nakompleto niya na po yung 7,000. Dito naman sa aming office, kung kayo po talaga ay wala pa kayong kakayahang para makapag-member kasi kulang ang budget ninyo, pwede po natin yun i-pending na mga application ninyo or yung membership ninyo para po at least sa susunod na pag-avail ninyo, nakompleto na ninyo yon na amount ay meron na po kayong discount. So, malaking bagay po ang discount kapag mag-a-avail po kayo nitong ating amazing products. At kahapon nga po pala, nung Sunday, ay meron din pong bagong pasyente na pumunta dito sa office ni Doc Joey, si Ma'am Joanne Asol, taga Kawayan, Nagas, Tiwi, Albay. So, siya po ay may liver problem at nag-avail po siya ng worth 20K amazing products na good for 1 month. So, kayo naman po, kung nakikinig kayo at wala kayong masyadong malaking pambili nitong ating amazing products, ay okay lang po yan. Ilan lamang po yung budget niyo, ay pwede na po yan. For example, 1,000, 2K, 3K, ay pwede na po kayong pumunta dito sa ating office. Kasi pagdating po ninyo dito, ay hindi naman po kayo tatanggihan ni Doc Joey. Maganda nga po yun kasi at least kahit sa simpleng bagay, konting halaga, ay makakapag-start na po kayo ng uminom nitong ating amazing products. Para po at least yung karamdaman ninyo ay hindi na po yan lumala kasi malalabanan na po ay matutulungan na nitong ating mga produkto. Kaya po kung kayo po ay may mga health concern, matagal na po yan, or bago pa lamang po, huwag niyo na pong palalain masyado na humantong sa late point or late stage. Kasi humantong po yan sa late stage, yung mga karamdaman ninyo ay mahirap na po yang gumaling or matulungan itong ating mga produkto.
Kaya sa may mga health problem na may matagal na pong nararamdaman, punta lamang po kayo dito kay Doc Joey. Kasi dito po sa aming office ay marami na po kaming natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman. Tulad na lamang po na may mga bukol sa breast cancer, yan po. Minsan yung lung cancer. So, isa sa nag-testimony po na may problema sa lung, which is si Tatay Ribadulla from Taysan, Legazpi City. So si Tatay, nung nagpa-examine siya sa isang hospital dito sa Legazpi, sabi ng doktor and based po doon sa kanyang lab result ay malignant daw po yung problema niya sa baga. So pag sinabing malignant, yan po ay cancerous. And then, nung lumabas siya, kasi dati hindi pa po siya nakakapunta dito sa aming office. Yung asawa niya lang pong babae ang pumupunta dito para po mag-avail nitong mga produkto natin. And then, so tuloy-tuloy na nakapag-avail dito si Madam ng Amazing Products at tuloy-tuloy po yung pag-inom ni Sir Ribadulla nitong mga produkto natin. And then, mga after 4 months, si tatay na po yung bumibili dito ng mga produktong iniinom niya. Kasi sabi ni tatay, yung dati daw na palagi siyang hinihingal kapag naglalakad lang siya ng konti, ay nawala na po ngayon. So, ibig sabihin, hindi na po siya ganoon hinihingal masyado. At nakakaakyat na rin po siya sa second floor ng kanilang bahay. Tapos, ang kagandahan pa dyan, ay nakakapag-motor na po siya papunta dito sa ating office para po makapag-avail ng ating amazing products. At ngayon lamang po, recently, ay nagpa-laboratory ulit siya. Tapos, nakita po doon na hindi na po, or kumbaga, wala na po yung suspected malignant cancer of the lung sa kanya. So, ang natira na lang po doon sa laboratory niya ay lung infection. So, di ba, kaunti na lang, hindi na po gaano kalala yung problema ni Sir. So, habang patuloy po siyang umiinom nitong ating amazing products, ay tinutulungan po yun yung katawan niya para po maalis yung infection na yun. Kasi dito, marami na din po tayong natulungan na may mga infection sa katawan. Grabe yung lala ng infection. So, dati, may isang 10 years old kami ditong batang taga Sorsogon na meron daw sa ulong infection, di nga malaman kung bukol ba ito or nana. Tapos napakinggan ng tatay yung programa ni Doc Joey sa radio sa DCGB. Tapos trinay nila, pumunta sila dito at yun yung pinainom sa anak nila, itong ating amazing products. At biruin ninyo, sa ilang months lang ng pag-inom nitong ating amazing products, nakalabas yung anak niya sa hospital. At hanggang ngayon ay okay na po yung anak niya na kapag school na, yan, nagagawa na rin po yung mga ginagawa ng pangkaraniwang bata. So, hindi na po siya nagsasuffer ng ganong condition. At meron pa tayo, isang matanda rin na dati pong naka-confine din sa isang hospital. Tapos, meron din po siyang infection sa kanyang katawan. Tapos, ang pumunta po yung anak niya. And then, nagtanong siya kay Doc Joey kung ano ba yung mga kapsulang, ano ba yung mga food supplement na dapat ipainom sa kanyang mother. So, ayun, binigyan po siya ni Doc Joey ng medyo mataas-taas na dosage para inumin ng kanyang mother para po mabilis yung kanyang recovery. Tapos, yung ating mineral water, yung miracle water natin, isa din po yun nakatulong para po mawala yung infection sa katawan ng nanay niya. So, dito po kasi sa aming office, once po na mataas po yung dosage na binigay sa inyo ni Doc Joey, ay maganda po yun. Kasi, pag mataas yung dosage, mas mabilis pong makakapag-recover ang isang pasyente sa kanilang health problem or sa kanilang karamdaman. Yun naman po ay nakadepende din po yun sa budget ninyo, kung ilan po yung budget ninyo, kung medyo malaki, syempre mabibigyan po kayo ni Doc Joey ng magandang kalidad na produkto. At kung medyo naman kulang po ang budget ninyo para lang makainom kayo nitong ating amazing products, ay bibigyan naman po kayo ni Doc Joey ng
low dosage. So yun, kahit konti-konti, ay may makikita pa rin po kayong magandang improvement later on sa inyong mga health problem. So ayan po. So ano ba yung mga produkto namin na palagi namin sinasabing nakakatulong sa may iba't ibang klaseng karamdaman? Yun po yung tinatawag naming Amazing 4. So yan po Amazing 4 ay hindi po yan isang kapsula. Yan po ay combination ng 4 na klaseng kapsula. So andyan po ang Mega A capsule, Multi 5 capsule, Miracle C capsule, at si Mega 1 capsule. So yan, ang una nating kapsula, yun po yung tinatawag nating Mega A capsule. And then, ito po ay mga berries po yung kanyang ingredients. So, andyan po yung acai berry or acai berry na mga napakaganda pagdating sa cardiovascular or sa puso natin. At pangalawa, andito rin po yung pomegranate na maganda rin po sa endocrine system ng isang tao. Pangatlo, andito po yung blueberry na maganda para sa kalusugan ng ating mata. At syempre, maganda rin po ito para sa memorya ng isang tao kasi ito po ay may memory enhancer or brain booster na tinatawag natin. So, ito po ay nakakapagpatalino or whether kayo naman po ay tumatanda na, medyo nagiging makakalimutin kayo. So, ito naman po, prevent nito yung mga sakit na Alzheimer's, yung ganyan. At pang-apat, andito po ang cranberry tinatawag natin. So, si cranberry naman po ay napakaganda pagdating sa may mga kidney problem at sa mga may urinary problem or yung may mga UTI. So, yan, halos kababaihan po ang nagsasuffer ng UTI. At kapag lalaki naman, kadalasan na pinoproblema nila ay yung prostate problem po nila. At andito rin po, panglima, yung elderberry. So, ito pong elderberry ay napakaganda rin po pagdating sa antiviral and then nakakapag-improve din po ito ng vision. Kaya nangalabo na po ang inyong mga mata. Yan, kasi karamihan sa mga tao ngayon, ang mga problema nila ay panlalabo ng mata. Kung nanlalabo na po ang inyong mata, pwede po ninyo inumin itong ating Mega A capsule. So, kapag sinabi po nating Mega A capsule, ito po yung nakakatulong sa ating katawan po i-detox ng maayos. Kasi minsan yung isang tao ay mahina po yung detoxification niya. Kaya kailangan niya po ng mga food supplement na makakatulong po para po matulungan yung katawan niyang mag-detoxify ng maayos. Kumbaga, i-cleanse yung katawan nila sa mga toxins or sa mga iba't ibang klaseng basurang dumadami sa ating katawan. At bukod din po dyan, ay ito pong ating Mega A ay napakayaman din po pagdating sa tinatawag nating antioxidant property. Kaya naman po kung may mga cancer ang isang tao, yan, maganda po ito sa kanila. At bukod po dyan, ito rin po ay may tinatawag nating panglaban sa free radicals. So yan pong free radicals na yan po yung nagkukos ng iba't ibang klaseng karamdaman ng isang tao kasi ito po yung mga sumisira sa malulusog nating mga cells. So yun naman po si Mega A, ang kanyang mga ingredients at ang kanyang mga benepisyong maibibigay sa ating katawan. So pangalawa po dyan, yun po yung tinatawag nating Multi-5 capsule. So ang Multi-5 capsule naman po ay composed, of 5 klaseng mga mushroom. So, andito po si shiitake mushroom, maganda rin po sa cardiovascular, reishi mushroom, anti-inflammatory, and then antiviral, maitake, maganda sa endocrine system, and sa taong may obesity. Andito rin po yung cordyceps mushroom na maganda sa kidney, and then sa respiratory system. At panglima, andito po si Agaricus blazei, na maganda para sa may mga allergies at may problema sa pag-digest ng sa digestive system rather. So ito naman yung Multi-5 capsule, pag sinabi natin Multi-5 capsule, ay napakaganda po ito para sa ating immune system. Kasi po ito ay may immune booster na tinatawag. So, di ba, kapag yung isang tao po ay napakalakas ng kanyang immune system, nalalabanan po nito yung iba't ibang klaseng karamdaman. Or kahit man may pumasok na sa kanyang, for example, sakit,
ay madali po siyang makaka-recover kasi nga po malakas po ang immune system niya. At kung kayo naman po ay kasalukuyan ngayon na may mga problema sa katawan, pansin ninyo na ano bang ang tagal-tagal ninyong gumaling sa mga karamdaman ninyo, siguro po isang dahilan ay mahina po yung immune system ninyo. Kaya kailangan po ninyo yung palakasin para po mabilis kayong makarecover sa inyong mga karamdaman. Pangatlo, yun po yung tinatawag nating Miracle C capsule. So si Miracle C naman po ay napakaganda pagdating po sa mga taong may ubo, sipon, syempre yung may mga trangkaso at may mga problema po sa lungs, pati na rin po sa sa skin ninyo. So ito kasing si Miracle C ay composed of 4 na mga berries. So, andito po si acerola berry, si buckthorn, rosehip, at Indian gooseberry. So, ito pong mga berries na ito ay real in vitamin C. Tapos, andito rin po yung tinatawag nating Easter C. So, ang kagandahan dito, since ito po ay may Easter C, kahit po ang isang tao ay may mataas yung acidity level sa katawan nila, may hyperacidity sila, maganda po ito sa inyo kasi ito po ay non-acidic. So, meron din po itong neutral pH na nakakapag-balance lamang po ng acidity level and then alkaline level sa loob ng inyong katawan. At bukod po dyan, ang Miracle C po ay ang magsusupply ng kinakailangan na vitamin C sa loob ng inyong katawan. Kasi, di ba, ang katawan natin ay hindi po nag-produce ng vitamin C. So, makukuha lamang po natin ito sa mga kinakain natin prutas at gulay. So, what if hindi tayo nakakain ng gulay and prutas na nagtataglay ng vitamin C, saan kukuha yung katawan natin ng vitamin C? So, sa pamamagitan po ng pag-intake niyo nitong ating Miracle C capsule, ay parang kumain na rin po kayo ng mga gulay at prutas na nagtataglay ng vitamin C na kinakailangan ng ating katawan. So, yun po yung 3 nating mga capsule. Para naman po mabuo ang ating Amazing 4, so andito naman po yung pang-4 nating capsule na. Yun po yung tinatawag nating Mega 1 capsule. So sa Mega 1 capsule po, yan po ay may 21 powerful ingredients. Kasi andyan na po yung mga ingredients na kay Mega A, Multi-5, Miracle C, except sa Ester C. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng ibang klaseng mga gulay at mga herbs. So, andito po ang broccoli, moringa, turmeric, holy basil, milk thistle, astragalus, at bitter melon. So, yung biruin nyo na lamang po, kapag nag-intake kayo nitong ating mga produkto, yung ating amazing products na all natural from Florida, USA, and proven and tested na po since 2008. So, di ba, parang kinakain nyo na rin po or iniinom yun 21 ingredients nito. Yung mga berries, mushroom, mga gulay, at mga herbs. So, di ba, pag ang dami-dami na pong ingredients, madami rin pong benepisyong maibibigay sa inyo itong ating mga kapsula. So, ito po ay maaaring magpababa ng cholesterol level ninyo, magpabalance ng blood sugar ninyo, at kung meron pa yung high blood, yan, maganda rin po ito sa inyo kung may mga problema kayo sa puso, and of course, may mga problema sa lungs, kidney, at yung may mga infection, may mga pamamaga sa katawan, pwedeng-pwede nyo po itong inumin ang ating amazing 4 products. At bukod po dyan, syempre kung may hilig naman po kayo sa coffee, sa juice, sa choco, meron din po kami mga produkto, yun po yung tinatawag naming healthy drinks na maaaring makatulong din po sa inyong mga health problem. Kaya naman po, kung may mga karamdaman kayo, anong uri man yan ng karamdaman, ay pumunta na agad kayo kay Doc Joey Bitito bago pa mahuli ang lahat. Baka kasi pumunta kayo dito late na kung saan hindi na nakakainom ng kapsula yung pasyente, totally bedridden ako. So, di ba, sinasabi namin dito, hanggang kaya pa ng pasyente na makapunta sa office namin, makapag-intake ng mga kapsula, kaya nila lunukin yung kapsula, ay pwedeng-pwede po pa yan.
So malaki ang tsansa na matutulungan sila nitong ating mga produkto. Kaya po sa may mga health problem at gustong pumunta kay Doc Joey, bumisita lamang po kayo sa aming opisina. So ang aming office po ay located po ito sa Purukwan, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bako Sentral ng Pilipinas. At ang aming office po ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. po ito. And then kapag Sunday, half day dito sa office namin sa Cabangan from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. And then kapag half day naman po, ay nandyan po sila sa Dorotea Resort and Spa, which is located naman po yan sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. But to make sure na andito talaga sila or andun sila sa Dorotea Resort and Spa, pwede po kayong mag-message or mag-contact sa mga social media account ni Doc Joey sa Facebook. Una na po dyan ang Joey Bibon Bitito and of course ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. At kung wala naman po kayong Facebook kasi minsan walang internet sa ibang lugar, lalo na po sa kabundukan, ayan, problema yung signal at meron lang po kayo pang tawag, pang text, meron naman po si Doc Joey yung mga numero na pwede po ninyong i-reach out. So, una na po dyan ang smart number niya. Ito po ang 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At meron din po siyang globe number. Ito po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, ayan po. Dahil patapos sila naman ang ating oras, ay palagi niyo po abangan at subaybayan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 p.m. to 6:30 p.m. at kapag Sunday po from 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So again, ako po si Miss Angel Garcia ang nakasama po ninyo ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito o mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda and of course sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Pabelonia. Maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you po.